Magandang gabi mga ka-Benzo TV. Ito na yung time na magpapalit tayo ng primary clutch nung ah, siguro ito yung CNC na binili ko nun na isang set ng primary clutch. Medyo maingay na siya eh. Although okay pa naman siya, kaso medyo naiirita na ako sa ingay niya. Tsaka gusto ko yung medyo maganda na ulit takbo niya. Ayun, bumili ko ng mas mura kasi itong set nung primary nung CNC is 700 plus, 780 yata, mga ganun. Tingnan natin kung sulit yung biyahe natin. Pero para sa akin sulit na rin kasi sobrang layo, tsaka sobrang torture yung ginawa ko dito sa motor na to. Kaya palagay ko okay na rin, sulit na rin. Pero tingnan natin kung ano mamayang nangyari. Hindi na importante yung pagbabaklas natin, importante makita natin kung ano yung naging sitwasyon nung kung ano yung mga naging itsura na nitong na to, pyesa na to. Ito yung binili ko ito yung bagong bili ko ngayon. Hindi siya branded, tapos pang 110 siya. Ang alam ko kasi yung pang Wave 100 tsaka pang 110 parehas lang. Medyo ang itsura niya low quality, pero tingin ko pwede na rin eh. Ayan pero sana okay to. 500 plus lang to, mas mahal yung CNC kaysa rito, pero tingin ko mas quality yung CNC. Pero okay lang, tignan natin kung tatagal naman din siya. Maganda yung sinusubukan natin yung mga mas maganda kung sinusubukan natin yung mga brand na hindi kilala. Titignan natin, syempre mas maganda pa rin kung original talaga. Pero kung nagtitipid tayo, try natin tong mga to. Yan, na-drain ko na yung langis. Babaklasin ko na muna. Natanggal ko na yung tambucho, tsaka yung mga yun. Yan, ito na susunod natin tatanggalin. Tinanggal ko na rin yung kickstarter. Ayan, natanggal ko na yung cover. So, tatanggalin natin to. Ito yung tingin kong maingay na eh. Yun ang titignan natin. Dun sa mga nagtatanong kung mekaniko ako, hindi. Pero sinisikap kong alamin lahat ng problema ng motor ko dahil syempre motor ko to eh. Mahilig pa naman ako mag long ride, so kailangan kilala mo kung ano yung mga sira ng motor mo. Kahit sabi mo hindi ka mekaniko, kailangan alam mong gawin yung motor mo. So itong motor ko na to, kabisado ko na to lahat. Kasi kailangan yun kapag kailangan pag marunong ka magmotor, kailangan marunong ka rin siyempre gumawa, di ba? Kahit sabi mong specialty mo lang motor mo lang, okay na yun. Pagka kailangan ma-adapt mo kung ano yung mga nagiging problema niya. Ayan, halimbawa magkaroon ako ng ibang motor, pag-aaralan ko rin kung paano gawin. Kasi bilang rider, siyempre obligasyon din natin na matutong gumawa. Kahit sabihin natin sariling motor lang natin. Ayan, nabuksan ko na. Mukhang okay pa to. Wala pang, hindi pa malalim yung kayod niya. Alam ba't mainit? Tapos ito yung comparison. Ito yung CNC. Tapos ito yung medyo mumurahin. Makikita nyo yung kaibahan, no? Yung hibla dito nung bakal. Ito hiwa-hiwalay, oh. So, mas quality pa rin talaga yung CNC. Sa konting halaga, kasi ito 500 plus to eh. Ito 700. So sa susunod, CNC na uli ang bibiling ko, hindi na ito. Pero try din natin to kung okay naman. Yun nga lang, talagang kitang kita yung kaibahan. Ang laki ng diferensya nitong quality niya. So panalo pa rin ang CNC. Ayan guys, nakabit ko na yung bago. Ito yung luma. Okay pa naman yung luma. Wala pang gas-gas. Pero napansin ko sa kanya, napudpud na tong lining. Sa layo ba naman nung biyahe? Tsaka puwersado masyado. Ayan, tingnan na lang natin tong bago natin kung tatagal. Ayan, nakakabit na siya. Ayan, na-assemble ko na.
Mamaya ako na ikakabit yung tambucho tsaka yung step nut. Ali, babalik na natin yung langis. Sayang tong langis na to kasi change oil ko lang, kaya ibabalik ko lang din uli. Tapos pa-startin natin mamaya. Tignan natin kung mawawala na yung maingay. Ayan, balik na natin yung... Ayan guys, nawala na yung ingay dito. Kasi nung una naririnig ko lumalagapak to eh. Para siyang pak yung... Siguro, kaya nga ganun. Kasi food na to. Maluwag na yung ginagalawan niya. Ay, nawala. Ayan, road test na lang natin to bukas. Titignan natin kung lumakas uli yung hatak niya. Ayan, tahimik na nung makina oh. Wala na yung lumalagapak dito. Galing. Okay. Bukas na lang road test na.